Sugatan naman po ang 36 anyos na lalaki matapos pong hampasin po ng kawayan ng kanyang mga kapitbahay sa Sual, Pangasinan. Ayon po sa paunang investigasyon po ng pulisya, nakainom ang biktima at malakas ang tugtog ng kanyang radyo. Ang kanyang kapitbahay na isang 66 na anyos na lola ay kinumpronta ito na hinaan ang radyo hanggang sa magtalo ang dalawa at sinampal ang lola na bumagsak sa lupa. Dahil sa nangyari, sumugod ang dalawang kamag-anak ng lola at pinalo ng kawayan sa ulo ang biktima. Agad na dinala ang biktima sa kanyang mga kamag-anak sa Sual Primary Care Facility Infirmary para sa medical na atensyon na ngayon ay nasa maayos ng kalagayan. Nasa kustodiya na ng pulisya ang dalawang sospek para sa kaulukulang disposisyon at nagpapatuloy din ang investigasyon ng pulisya sa naturang insidente. IFM News. IFM News. IFM News.